only have 10 minutes. Watch this, your skin is about to glow like never before. A brighter complexion helping to reduce the sign of aging, smoother and refreshed skin. Half tomato and teaspoon of coffee powder. Tomatoes contain vitamin C and lycopene, which are natural skin lighteners that help fade dark spot and create a radiant glow. Coffee rich in antioxidant, exfoliate, brightens, and more radiant glow. At heto yung napakasimpleng pangpaganda ng balat, magbibigay glow para sa ating kutis. Habang nagkakaedad, dyan nag-uumpisa yung pagkaroon ng kulubot, hyperpigmentation o hindi nating gusto sa kutis. Sa dala ng tomato at kape ay napakaganda nito gamitin. Tumutulong na rin tong magbigay brightening. Sa paggamit at pag-apply, dahan-dahan lamang ilinis, circular motion at i-massage na rin. Magbibigay na rin tong whitening para sa ating balat. Mayaman sa antioxidant ang dala ng kape at ang tomato. Perfect kombinasyon na rin ito. At pansin mo yung resulta, malambot, makinis, at makinang sa balat. Pagkatapos nito ng 10 to 15 minutes sa paglinis sa ating balat, pwede mo na itong banlawan. Pansin mo yung resulta, hindi basta-basta ito dry dahil tumutulong na rin siyang magbigay moisture. Pagkatapos, kumuha lang ng panlinis. Malambot, maputi sa balat at kapansin-pansin. Thanks for watching, guys!